Sa mga ka-tech vloggers, mga subscribers, bago tsaka luma, mga supporters, mga dumaan, dumalaw at bumisita sa channel, lahat ng mga viewers, secret viewers at silent viewers, magandang araw. So ito, binalikan natin yung inayos natin na video dati. Ito yung mga ginawa nating speaker, 4. Ayan, yung crown na instrumental. Ayan siya. So binalikan natin to dahil nga nung last na pinuntahan natin to, nag-suggest tayo dun sa may-ari na kung pwede dagdagan natin ng kalansing kunti kasi medyo ano siya, medyo ngungo. Okay? So nung mapasa kanila tong video kina to, nung binili nila, ganun na daw talaga yung boses. So ayan kung ano yung mga nakalagay kasi sa 4 na tweeter, ito yung kanilang value. Ayan ayan siya. So 0.5 microfarad, 504. Sa 4, dalawa dito, dalawa din sa kabila. Ito pa yan yung isa. Hindi pa natin siya napalitan. Ayan. So 0.5 microfarad pa lang. Pero yun nga, sabi ko kung 0.5 microfarad, napakahirap palabasin ng kalansing yung normal na tunog ng high frequency. Mahirap palabasin dahil nga napaka-pino. So ito din yung isa sa mga technique ng mga gumagawa ng video para wala gaanong complain pagdating sa high frequency feedback. Hindi gaanong nagwi-whistle yung microphone dahil nga napakababa nung value ng mga capacitor na nakalagay. Yan, kaya papalitan natin yan, gagawin natin 1.5 microfarad. Yan. Okay, so wala namang problema sa sounds dahil yung nakakasana amplifier sa loob ay yung branded Pioneer na made in Japan. Mas malakas pa siya sa 502. Yan siya Ayan, tapos ito yung kanyang player. Okay, so ayan. So far mga dalawang linggo na nakaraan at matagal na nilang ginagamit so walang complaint dito sa ginagawa nating mga 4 na crown instrumental speakers. Ayan. So yung sadya talaga natin, papalitan lang natin ng mga capacitor yung nakalagay dito sa tweeter. So yung sa mid-range hindi natin gagalawin, although kahit na sabihin natin na mababa pa rin dahil 3.3 yung nakalagay, hindi pang mid-range yan, pang tweeter, pero yan na lang natin, hindi na natin gagalawin. Okay? So ito, papatunugin natin. Try natin siya. 1, 2, 3. So napakagaling tumunog dito, napakalinis. Okay, so hanggang dito na lang tayo. So maraming salamat. God bless and bye-bye.